So meron naman tayong kwan guys, itong Cherry Tigo Pro. Yan, so may problema nito, hindi numandar guys. Ang natubi ito sa pamboy sa shell ay crudo. Ayan, crudo guys. Yan, tinanggal yung kasama ko, tinulag yan dito, tinanggal na yung kanyang fuel pump. Yan, dumi. Ice cream yan. Marami siyang guys. Ice cream game. Sa party. Mali pre. Ang dami. May padol ko pre. May sip-sip pa niya. Ayan guys. So marami pa. Ano pang naiwan guys. Ayan, makita ninyo. Ayan si Beroid Juda pre. ang gumagawa. Ayan guys. Marami pa. Oh. Ayan, so 80 na. At linagyan na ng gasolina. Mga 2 container na yun guys. Tapos 1 galon. Dami. Yan guys, oh, yung fuel pump niya. So okay pa. Yan, binalik lang. At nalinisan na. Yan guys. So nagbalik niya na si Sir Beroid ng mga sinate. Sinusubukan pa panda rin. Ayan. So hindi pa rin umandar guys. So chinik pa yung kanyang fuel pump niya. Ayun sa ni brother Malakas pa pag yung buga tubil. niya. Yan, so okay na. Yan, chinik ulit. Okay na. Parang dudang-duda. O pa na akong kwan kung Ayan guys. Kita man ninyo. Okay na. Malakas din. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano. Ayan guys. So mahaba na kasing video. Pag pinakita ko pa sa inyo guys. So ayan. Kita ba? Ayan guys. So tinanggalan namin yung injector para malaman namin Ayun. kahit siya maandar. Ayan. Okay naman. May buga naman siya guys. Ang injector. Sakto naman. Wala naging problema. Pati yung spark plug guys. Okay. Namin yung kanyang spark. Okay So, na. okay naman guys. Oh. Yan, dinilisan na namin yun guys at binalik. Nakita naman ninyo guys. So, pinandar na namin kasama ko. Go! Ayan. Okay, start. So, umandar ng ating Ayun, unit okay na Cherry Tigo 2 Pro. Andar na. 7 Pro. Start! Okay, start. So, nilagay yung mga bolt naman guys sa may ignition coil Lamigin Ayan. yung nga. para swabe. Ayan guys. So, maandar na. That's the power of ice. Ayan guys, ang kanyang engine. Ayan, so makita ninyo guys, normal na. Ayan, kita ninyo, tumuturo ko pa. Ayan yung RPM niya, nasa 800. Ayan guys, okay na. So maraming salamat po sa manood sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye bye.